Assalamualaikum, no? Nandito kami ila Hashir. Nagluluto kami ng tiyula itong, mashallah. Wow, Nagsusunog tayo ngayon ng uling. Yan ang pinaka main na ingredients ng ating tiyula itong. Mashallah. Tausog specialty. So after Mashallah. nyan masunog yung Didikdikin yan. Mashallah. Makikita natin mamaya, inshallah. Assalamualaikum. Ito, may makan glass ko na. si Ustad Faisal po ay isang tausog at si Brother Hafid sa isang yakan. Yakan. Ayan, happy birthday. Magsalita yung yakan bro. Sino, matanong ka. Sabihin mo, mahal kita. Kalasahan ka kayo. Ano kung sabihin na, nagluluto ako ng tiyula itong. Para sa'yo. Magpatahak ko wala ito. Bakit mahilig ang yakan sa kiyo? Hindi ko alam kung bakit eh. Baka po yan, baka. Baka to baka sabihin nyo hindi baka. Si Apids, nag-aaral niya magluto. Nag-aaral niya magluto kasi mag-aasawa ng ika-4. Oh. Siya. Ako, konting kaalaman na po, memorize niya yung buong Quran. Mashallah. Mashallah. So, siya. So, isa po siya sa mga tao na nakamemorize ng buong Quran. Tinatawag silang mga walking Quran. Mashallah. Kung si Ernie Baron ay walking encyclopedia, no? Sila naman ay mga walking Quran. Ay, Pwede ka bang mag-greet sa mga friends mo bro sa Facebook? Ano? Mag-greet ka sa mag-read kanila? ka. Mag-read ka sa kanila. Hi friends, ganyan. Shout out. Alam mo tanda mo yung kaibigan ko. Ay, great. Luma kasi ako kasi. Mga luma. Ha-shoutout pala. Shout out. Kaya pala hindi ko na naintindihan ni Yapins eh. So, Pag may edad na kasi. Mag-follow kayo at mag-subscribe sa kwan ni Hashir. Ano yung pangalan? Carlos Hashir. Sa YouTube. Sa YouTube, Dakwa Bisaya. Dawa, No? saya. Inshallah, subaybayan ninyo ang lahat ng mga dakwa namin. No, at mag-share kayo, no, kasi sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, idza mata ibnu adam in kata'amalihi illa min thalath, sadaqatun jariyah aw ilmu yantafi bih aw waladun salihun yad'u lah. Kapag namatay ang isang alipin ng Allah, tatlong bagay ang lahat ng gawain niya ay hihinto, pwera lamang sa tatlo. So una, ang sadaqatun jariyah, no, yung pagbibigay ng charity, no, charity na kagaya ng mga balon or di kaya moske. Sa bawat tao nga nagsasala sa loob ng moske ay may reward ka kahit nasa libingan ka na. So pangalawa ay yung ilmu yan tafibi, yung kaalaman na ibahagi mo, no. So sa bawat tao na natututo sa patungkol sa kaalaman na ibinahagi mo ay makakakuha ka ng reward kahit nasa libingan ka na. So pangatlo ay yung anak mo na nagdudua para sa para sa kaawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa iyo. So yun, no, na sinabi doon yung pangalawa na kaalaman na ibahagi, no. Ibig sabihin, kapag may share natin itong mga vlog na to, inshallah ta'ala, magkakakuha tayo ng reward, no. Sa bawat tao nga natututo dahil sa ating mga share o sa ating mga vlog, so inshallah ta'ala, kahit nasa libingan tayo ay may reward pa rin tayo, inshallah. So, Malapit na. Malapit na. So, Pid, saan ka nga nag-hafidul Quran noon? Actually, yung simula na ako ng Quran yung 2013 hanggang namas ko yung Quran 2017. Bala yung Quran na memorize ko 3 taon. Pero sobrang hirap pa rin kasi minsan kasi hindi mas yung tulog mo, yung pagkain mo, minsan tinitipid ka. At saka maraming bawal sa kuwan, sa turil. Sobrang daming bawal. Hindi ka basta-bastang lalabas ng bahay na walang paalam. Bawal ang cellphone. Bawal ang mahaba ang buhok doon. Ilang taon mo na memorize ang Quran, Pid? 3 taon. 3 taon, mashallah. So, Dahil sa banyak. nanalo ka nung contest last time sa Marawi, di ba? Yung Ikaw yung first talaga? Yung 2017. Ano, nakinabahan ka ba ng oras na yun? Hindi. Siyempre, kinakabahan. So, ikaw Sabay talaga na yung narinig ko ng story, silang lahat ng mga kasama mo, grabe ng pag-memorize, ikaw, parang Ako- magarang.
Ikaw lang yan, sambahan lang ba? Subhanallah. Yun ay kadar na ako. Yung first time ko nakilala si brother, no, hindi ko alam yung ano niya, yung background niya talagang kasi mga tao talaga na mga tunay na Muslim na napaka-humble nila. Hindi nila sinasabi na ganyan. Masyado. Ito, ganito dapat. Yan. Pero parang nasobrahan yata to. Uling talaga siya, no? Pero healthy naman kasi yung mga vegetable na uling. Oh, carbon yan. Si Hafiz. Mula yan sa Basilan, no, Pids? Oh? Taga ko ko Basilan. Taga Basilan. Hindi lang. So, yung asawa niya taga Basilan din. So first time ko nakapunta ng Cagayan de Oro, yung simula nagyara yung Marawi. Kaya dito ako napadpad sa Cagayan de Oro. Diba, Pids? Mami nasabi daw, yung Muslim daw nakatakot na lugar. Pero pag doon ka na, hindi naman. Oh, ganun din eh. Sa Ulo, ganun din. Safe naman doon. Kala ng mga tao, ano tawag dyan? Ganun Kaya kasi ka sa yung Manila. impression, no? Oo. Pag hindi mo pa alam. Kung mga hindi pa doon nakapunta sa Basilan, dito nyo. Punta kayo doon. Tulad ng taga Manila, pag nakarinig na Mindanao. Mindanao. Kala nila. Kaya nila, gira. Sa inyo, Pids, no? Madaming ilog doon. Masasisa pa siya down na. Yan yung magluto si Hafiz. Grabe, no? Ito, ang tosog food at saka yakan food, parang magkaparehas lang. Sa tosog, meron din ganito. Sa amin meron din. Sa yakan, yakan. Oo. Ito pala talaga nayakan si Hafiz. Bakit? Bakit? Nakakala ko ano? Arabo. Arabo. Alo, hinalo mo. So, una, nilagay mo Ustad yung ano no, yung sibuyas tsaka ano. Tapos ginisa, tapos yan. Lato-lato. Tapos mga ilang ano Ustad, minutes. Depende kung So yung baka, parang ano lang siya, parang steak, gano'n? sabihin mo, yung Yung what? dry lang siya. Ay, hindi. pa- Sabi na bawal. sabaw yan. Oo, So pagka ano na, tsaka pa sa sabawan. Oo. Ganyan pala no. So, ano pala niya? Hindi ka pa nakatiyam ng ano bro? Hindi pa. Sobrang harap ng sabaw yun. Grabe, no? Hindi na natin babalikin kasi mapaparehas ng isang ano. Tayo na magbabalik kasi si Juan, makamasobrahan yung anghang eh. Pag binalik. Pero ceiling green lang yan. Oo, silang labuyo. Ay, kulikot pala. Kasi labuyo sobrang ano. Ito yung turmeric. Nilalagyan to ng turmeric kasi sabi nila mabuti sa katawan yung turmeric ba. Paborito ito ng mga maranaw. Lagyan mo siya ng turmeric. Ilang beses na kaya tayo nagplano magluto nito, no? Kasi Oo, walang turmeric. ilang buwan na yun, no? No. Ngayon lang nila talaga na ano. Ibig sabihin kasi ng tauso, taong dagat. People of the current po sa English. Kasi si Ustad naging chef talaga siya. No? Sandali lang. Saan yun bro? Sa SM yun. Sa Kwan, sa Damaso Restaurant. Tingnan mo, sumasabaw siya, di ba? Oo. So, sarili niyang sabaw, Oo. no? Pero lalagyan mo pa yan ng tubig? Lalagay ko ng tubig. Hindi ako marunong nag-picnic ng iba. Oh, tubig na. Tinatawag natin na itong. So, So, ipapakulo lang natin. So, ang nagpapaitim lang dyan, yung Yung charcoal. burnt coconut. No?
Mashallah. Ito na. Yung tula itom. Mashallah. So, gusto ko, tikman mo. Ano masasabi So, mo? ano po itong ano Ustad? Ito na? Tanglad na. Tanglad yan. Tanglad. Tapos, tignan natin kung ano yung itsura ng... Yun na. Ito yung Baka. laman, baka. Ano kayang lasa nito? So, tignan natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lord, siya rin? Sarap. Sarap. Hindi na medyo... Ngayon ko lang talaga, ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Sa mga sa messenger ko. Para siyang ano, Parang maka. para siyang ano, hindi ko maintindihan eh. Hindi siya, parang sinigang na hindi maasim. Oh, na ano, na meron siyang aftertaste na yung pag tinikman mo siya parang ano, para siyang, so mashallah, yun yun. Tikman nyo na lang. So, inshallah no, makatikim din kayo nito. So, ayan, Ustad, maraming salamat no. Sige. Sa yung Video. putahe. Yung mga putahe natin. Alhamdulillah. Kakain na kami. So, maraming salamat din sa Sige. kay Hafiz sa pag-dagdag Sponsor. sponsor nito, no? Siya, sa Malacanang, siya po ang nag-sponsor. Ang negosyo po ni Hafiz sa ngayon, cellphone, pizza, cellphones, tablets, mura, kalidad, tablet, cellphone, Chat niya lang siya. chat ka po, message mo directly si Brother Hafiz. Pangalan mo sa Facebook? Nakikita niyo po siya sa Fauzan Asani. Fauzan Asani. Pangalan sa Facebook. si Ustad Faisal. Alhamdulillah. Kain kayo, kain. Kain na po tayo. Mapakita ko po sa inyo paano kumain ng mga Muslim na. So ganito po. Ganyan. Yan. Pinoy. Tapos, inom. Hindi lang kayo tapit. Yan. So ganyan po kumain yung mga ninuno natin. In Allah and the messengers, the angels and the final and the holy scriptures, and to believe in destiny that good and bad both come from Him, and there is instruction, there is no going